Do your elbows and feet look darker than the rest of your skin? Let's fix that. Nourishment, essential nutrients, egg yolk provide intense hydration, helping to smooth and protect dry skin. 1 teaspoon of egg yolk as a natural exfoliate, 1 tablespoon of salt. Dito nga sa dalawang kombinasyon na ating ginamit, maganda ito gamitin para sa pagka-dry skin, pangingitim at kahit ano pa. Mas mapoprotektahan ng balat natin lalo sa pagka-dry o maligasgas nating kutis. Magandang benepisyo ang dala ng egg yolk kasama na rin ng salt. Sama na rin, pinapanatilihin nito ang lack of moisture, ang coconut oil 1 teaspoon. Mas ini-improve nito ang pagkalambot ng balat na hindi basta magdadry na maganda gamitin kahit sa parte ng ating balat kasama na rin ng pangingitim. Gently exfoliate na rin ang dala ng salt kasama na rin ng egg yolk para sa balat. Mas pinapangalagaan panatilihing moisture ang balat, hindi basta nagdadry dahil sa natural nitong dala. Perfect para sa pangingitim o aligasgas man sa balat gaya ng tuhod, batok, siko at kahit samparte pa yan ng ating paa ay pwedeng-pwede. Na mas pinoprotektahan nito ang maiwasan ang pagka-dryness ng balat. Dahan-dahan mo nga lang tong i-scrub o ilinis sa iyong balat at isabay na rin sa iyong pagligo. 5 minutes, pwede na rin itong banlawan. 1 beses, 2 beses sa isang linggo, pwedeng ulitin. Thanks for watching guys!